Sa duubro na iskam na puta, kay nailad sa daling pangwarta, makadani ilang plataporma, orientasyon sa hotel pa. Siguradong makabutang gyud ka, kay bulan ra makabawi na ta, ato kining ipanglamba-lamba, para dako ang ginansya. Perting malasa na iskam ko, perting malasa na ilat ko, haskang malasa mag-inbis ko, sa duop na iskam ko. Si Mr. Dwight Mao ang tagtiya, through online ang iyahang sistema, hayahay ang mga nakauna, sila ang nakakwarta. Perting malasa na iskam ko, perting malasa na ilat ko, haskang malasa mag-inbis ko, sa duop na iskam ko. Perting malasa, perting malasa, haskang malasa, perting malasa na iskam ko, perting malasa na ilat ko, haskang malasa mag-inbis ko, sa duop na iskam ko. Perting malasa na iskam ko, perting malasa na ilat ko, haskang malasa mag-inbis ko, sa duop na iskam ko.